Magandang araw po ulit sa inyong lahat at welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ngayon po ay nandito tayo sa garden ni Sir Rolly Laparan at ni Sir Quiaoit para po i-workshop ang kanyang mga materyales po at ayun po, medyo kumakulimlim kaya medyo madilim masyado. At samahan niyo po ulit ako dito sa kanilang garden. At mamaya po pakikita ko po sa inyo lahat yung mga iwawar namin dito. Napakarami po nito. At nandito po ang kanyang mga materyales sa Kuya Rolly Laparan. Siya po nagmi-maintain. Gawa si Sir ay nasa abroad na po ulit. Ito po yung mga bonsai na iba niya. At samahan niyo po ulit ako dito sa aking gagawing pagwawayan. Medyo nagwal na po. Ito po medyo malalago na. Kaya po mamaya isa-isahin natin. Ayan. Meron pa po doon sa kabila. Sa dulo. At doon po sa mga bago pa lang sa channel ko, paki-like and subscribe naman po at paki-hit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga ilalabas ko pong mga video. At maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At mamaya po i-update ko na lang po kayo sa mga gagawin ko dito mamaya. Abangan nyo po.
Role, busy-busy ka dyan ah.